Hi everyone! Welcome to Sulit Reviews. Kailan kayo guys huling nakagamit ng compact Android phone? Huli ako nakagamit nung Sony Z3 compact pa. Maliit lang yun guys, pero nung mga panahon na yun, powerful na yung kanyang chipset. Okay naman yung kanyang storage. Tapos madali lang talaga siyang gamitin kasi nga maliit lang. Masarap mag-type. Pero hindi nagtagal, lumaki na ng lumaki yung standard na size ng mga display ng mga phone. Nagre-range from 6 to almost 7 inches na. At ayun, nawala na sa standard natin yung mga compact phones. Mabuti na lang guys, ibinabalik ng Asus yung mga compact phones. At nandito yung una, yung Asus Zenfone 8. Pag-usapan natin. Okay, so before tayo mag-start guys, kaya pa rin dati, sana mag-subscribe kayo at i-click nyo na rin yung notification bell dyan sa baba para kapag may bago tayong upload, ma-notify kayo. So ito guys, yung Zenfone 8 ng Asus. At makikita nyo naman guys, sa box pa lang na maliit lang talaga yung size ng phone na to. At yung unang papasok sa isip natin guys, kapag maliit yung size ng isang phone ay compromised yung battery, compromised yung performance, compromised yung display, at halos lahat compromised. So ibig sabihin hindi siya pwedeng maging flagship level na phone. Pero guys, ibahin nyo yung Zenfone 8. Mamaya isa-isay natin yung specs, pero ngayon pa lang guys, sinasabi ko sa inyo na napaka-powerful ng phone na to kahit ganito lang yung size niya. Pero doon muna tayo sa presyo ng Zenfone 8. So sa official flagship store guys ng Asus sa Lazada, meron tayong dalawang variant ng Zenfone 8 na pwedeng pagpilian. Yung 8 128GB ay 34,995 pesos. At yung 16 256GB ay 39,995. So yung nandito sa atin yun guys ay yung pinakamalaking variant niya, 16 256GB. So masasagad talaga natin guys yung performance niya mamaya. Okay, so unbox na natin. Napakasimple lang guys actually ng box ng Zenfone 8. Actually medyo disappointed ako kasi sa sobrang laki ng presyo ng phone na to, 40,000 pesos. Ganito lang yung makikita mong box niya. Pero well, siguro talagang napaka eco-friendly ng box ng Zenfone 8. Ganun siguro yung focus ng Asus dito. Meron tayo ditong document sleeve na merong Defy Ordinary. Sa loob niyan, meron tayong user guide at meron tayong hard case. Yan. Astig naman guys yung kanyang hard case, makikita nyo. Meron tayong Asus Zenfone na logo dito. Tapos, meron siyang texture guys. May texture siya. So, yun nga lang, exposed yung isang side. So, titingnan natin mamaya kung ano yung magiging itsura ng ating Zenfone 8 dyan. Ito na yung mismong phone guys. Ayan. Pagkatapos, meron pa tayo dito makikita sa ilalim. So, nandito guys yung ating USB-C to USB-C cable. Pagkatapos, yung ating 30 watts na charger. Okay, so una natin pag-usapan guys sa yung design ng phone na to. So, ngayon pa lang guys, mapapansin nyo na agad na matte finish lang siya, kaya napaka smudge magnet, fingerprint magnet. Pero protected naman ng Corning Gorilla Glass 3 yung phone na to. At makita nyo na meron tayong Asus Zenfone logo sa gitna at yung kanyang camera module. Napakasimple lang naman overall. Pagkatapos sa mga gilid niya ay aluminum. Tapos ang maganda pa rito sa Zenfone 8, protected talaga siya dahil meron siyang IP68 rating. So dust and water resistant yung phone na to for up to 1.5 meters for 30 minutes. Dito sa taas makikita natin yung antenna bands at yung headphone jack. Pagkatapos dito sa right side, nakita na natin to kanina, yung volume up and down buttons at yung ating power lock button. Dito naman sa may left side, wala tayong makikita kundi antenna bands lang. At dito naman sa baba, yung ating main speaker, USB-C port, main microphone, at yung ating SIM tray. So hindi guys expandable yung storage itong Zenfone 8 kasi yung kanyang SIM tray ay dual SIM lang. At dito naman sa harap guys, makikita natin yung ating punch hole, selfie camera. Ngayon guys, para ma-appreciate natin yung pagiging compact phone nitong Zenfone 8, ang kanyang weight ay 169 grams lang, na kung i-compare natin sa iPhone 12 Pro Max, 228 grams yun guys. So napaka-komportable guys gamitin ito, napakagaan lang sa kamay natin. At syempre yung size ng Zenfone 8 guys, napakaliit lang niya, kaya napaka-refreshing sa panahon ngayon na sobrang usong-uso na yung mga malalaking phone. Again, kagaya ng 12 Pro Max, na kung itatabi natin, kinain na talaga itong Zenfone 8. Hindi rin naman ako guys nahirapang mag-type dito sa Zenfone 8 kasi napaka-comfortable pa rin naman mag-type dito kahit na maliit lang siya. Tapos, ang laking tulong nung ganda ng haptic feedback ng phone na to. Ayoko talaga siyang patayin guys kasi, well, obviously,
napaka-premium ng haptic feedback niya guys. Talagang bawat pindot mo, ramdam na ramdam mo. So, less error talaga, less mistake kapag nagta-type ka. Yun guys, pagdating naman sa display nitong Zenfone 8, meron tayong 5.9 inches Super AMOLED display, 1080 by 2400 yung kanyang resolution na merong 446 ppi. At yung kanyang maximum screen refresh rate ay 120 Hz. Compatible din yan sa HDR10 Plus at aabot ng 1100 nits yung kanyang maximum brightness. Again guys, napaka-refreshing gumamit ng ganito kaliit na phone na may ganito kaliit na screen. Pagkatapos, hindi lang IP68 rating yung protection nito, meron pa tong Corning Gorilla Glass Victus dito sa harap. Kaya talagang meron tayong peace of mind na hindi ganun kadaling magasgas yung phone na to. And actually guys, sobrang accurate ng display nitong Zenfone 8 kung yun isa sa mga tinitingnan natin sa isang phone. Kasi guys, yung display nitong Zenfone 8 ay merong 112% DCI-P3 coverage. Pagkatapos, yung kanyang Delta E ay less than 1. Para po dun sa mga hindi pa familiar sa Delta E, makikita po natin yan sa mga binibentang monitor o kaya sa ngayon, ibinibigay na din yan as specs ng mga display ng mga flagship phones. At sa Delta E po natin makikita kung gaano din ka-accurate yung kulay compared sa nakikita ng ating mata. So for example, kapag ang Delta E ay 1 or less than 1, ibig sabihin talagang wala na tayong makikitang difference sa naka-display na kulay versus sa nakikita ng mata natin in real life. Pero kapag ang Delta E ay more than 1 pataas, ayun, medyo makikita na natin yung difference. Hindi na ganun kaganda or ka-accurate yung color nun. Pero dito guys, yung kanyang Delta E ay less than 1, so ibig sabihin, napaka-accurate ng kanyang kulay. Pero if ever guys na hindi tayo kontento sa nakikita nating kulay dito sa Zenfone 8, pwede pa rin natin yung i-customize. Dito sa Under Splendid, sa display settings, meron tayong pagpipilian na 4 na screen color presets. So, meron tayong default, natural, cinematic, at standard. Kung gusto pa natin i-customize, pwede nating timplahin ng kanyang color temperature at ng kanyang screen color. Tapos ang ganda rin guys ng setting ng kanyang refresh rate kasi mamimili tayo kung 60, 90, or 120 at may option pa tayo na yung Zen UI na ang mamimili kung anong refresh rate yung bagay sa kung anong ginagawa natin. Usually kasi guys, yung nakikita natin sa mga phones sa ngayon, pagkatapos ng pinakamababang refresh rate, doon na kaagad sa pinakamantaas. Pero dito guys, sobrang malaya tayo guys pumili ng refresh rate na gusto natin para dito sa Zenfone 8. Pero syempre guys, kung ano man yung piliin nating refresh rate dito sa kanyang setting, may impact yan o merong epekto yan sa kanyang performance at sa kanyang battery life, pati na rin sa thermals pala. So mamaya, lahat yan itetest natin. At nga pala guys, yung Widevine security level ng Zenfone 8 ay level 1. So makakapanood tayo ng mga HD content sa mga streaming services, kagaya ng Netflix. Ngayon pagdating naman guys sa kanyang performance, hindi rin compromise guys kasi meron tayo ditong Snapdragon 888 5G 5nm, up to 16GB of RAM at up to 256GB of internal storage. Naka-Android 11 na rin tayo out of the box at yung kanyang skin ay Zen UI 8. So ulitin ko guys, maliit pero 6'6" sa hardware at walang na-compromise kahit isa. Pero syempre guys, dahil maliit to, gusto nating malaman kung madali ba siyang uminit, madali ba siyang malobat, at practical ba talagang gamitin yung phone na to sa mga heavy applications natin. So, umpisa natin guys. So, saan to guys kapag tayo ay naka 60Hz high performance mode, 753,533 yung score na nakuha natin. Grabe guys, flagship performance talaga yung may expect natin dito sa Zenfone 8 kahit compact lang to. Ngayon, iset natin sa 90Hz. So, sa 90Hz guys, sa high performance mode, 755,499 naman yung score na nakuha natin. So, tumaas talaga siya. Ngayon guys, before natin makita yung Antutu score niya kapag naka 120Hz sa high performance mode, samantalahin na rin natin to para malaman kung madali bang uminit itong Zenfone 8. So, yung room temperature natin guys dito sa studio ay 26 degrees. So, naka-aircon naman tayo dito guys. So, hindi ganun kainit. So, yung starting battery level natin dito sa Zenfone 8 before yung Antutu natin para sa 120Hz ay 98%. So, 98% pa yung kanyang battery life. At yung kanyang starting temperature ay 35.6 degrees. So, start natin yung test. Okay, so final score natin guys, 809,772. Sobrang taas nun guys. So, di ba? Hindi natin ina-expect na kahit ganito lang kaliit
yung Zenfone 8, napaka-powerful ng phone na to. Pero gusto nating malaman, ano yung kanyang final temperature. So kung kanina 35.6 degrees, ang final temperature niya ay 40 degrees. So yes guys, madaling uminit yung phone na to kasi nga Snapdragon 888 pagkatapos maliit pa yung kanyang form factor. At mabilis din ba malobat? So from 98% guys, after lang ng isang Antutu benchmark test, ang final battery natin ay 91%. So 7% guys na nabawas agad dito sa Zenfone 8 after lang ng isang Antutu test guys. So kung pinaplano natin na magpatakbo rito ng heavy games, heavy application, magandang reminder to na mag-isip-isip muna tayo kasi madali siyang uminit at mabilis din malobat. Yan ay kung naka 120Hz tayo at naka high performance mode. Ngayon pagdating guys sa gaming, sisiw lang lahat na iba to nating games dito kahit gaano pa yan kabigat kasi nga Snapdragon 888, kagaya nitong Asphalt 9 ay walang-wala lang sa kanya to. Ngayon dito naman guys sa Rush Rally 3 na palagi na natin gagamitin sa mga i-review nating phones kasi sagad guys yung FPS na ma-generate natin sa game na to based sa kung ano yung refresh rate na nakaset sa ating phone. So makikita nyo guys na sagad yung graphic settings natin dito sa Zenfone 8 dito sa Rush Rally 3. Ngayon sa mismong gameplay guys, lahat syempre ng graphics na generate niya pero ang importante dito guys, umaabot ng 121 FPS guys yung gameplay natin. So sobrang smooth talaga maglaro dito. Pero syempre guys, tandaan natin yung kanyang thermals. After natin maglaro, ilang minutes lang yun guys, umabot na ng 47 degrees yung ating CPU temperature. Pagdating naman guys sa kanyang camera, meron tayong dual camera setup dito. 64 megapixels, 1.8 aperture na merong OIS or Optical Image Stabilization at naka Sony IMX686 na yan na sensor. Yung kanya namang ultra-wide lens ay 12 megapixels na Sony IMX363. At yung kanyang selfie camera, 12 megapixels din, 2.5 aperture pero Sony IMX663 na yung kanyang sensor. So nagsink in ba sa atin yun guys? Lahat ng camera sa phone na to, kahit yung kanyang selfie camera, naka Sony sensor. So makikita nyo guys sa mga photos ng 64 megapixels na mode na very detailed and sharp yung quality. Saktong-sakto din guys yung kulay, hindi wash out yung langit at kita pa rin yung malalayong building na usually blurred na sa ibang phone. Sobrang nabilib din ako guys sa ultra-wide picture niya kasi usually maputla yung kulay ng mga ultra-wide photos sa ibang mga phones pero dito parang min shooter na yung quality. Talagang ginalingan ng Asus pagdating sa camera ng Zenfone 8. Maganda rin guys yung kanyang selfie camera. Medyo sumablay lang dun sa portrait mode kasi kita nyo pati yung t-shirt ko na blur. Pero sure ako na mabifix yan ng Asus sa mga software update. Pagdating naman guys sa battery, yung kanyang capacity ay 4,000 mAh lang dahil nga maliit lang to. Pagkatapos capable yan sa 30 watts na fast charging. So kagaya pa rin guys ng dati, gumawa tayo ng battery test depende sa kanyang screen refresh rate. Unahin natin yung 120Hz. Sa 120Hz guys, ang nakuha nating SOT ay 9 hours and 19 minutes lang. Kapag naman naka 90Hz lang tayo, 10 hours and 30 minutes yung SOT. Pero kapag naka 60Hz lang, 12 hours and 12 minutes yung makukuha nating SOT. Pagdating naman sa charging,
5 to 100%, 1 hour and 12 minutes yung itinagal. So, nakita naman natin guys dun sa ating battery test na yes, hindi ganun kalaki yung kanyang battery capacity. So, automatic, hindi rin ganun kaganda o kalaki yung screen on time na nakuha natin. Well, umabot naman ng 12 hours kapag naka 60Hz lang tayo. So, aabutin naman ng isang buong araw bago malobat yung phone na to. Kung hindi natin to gagamitin ng madalas sa videos, sa pagkuha ng photos, sa paglalaro ng mabibigat na mga games, at naka 60Hz lang yung refresh rate natin. Pero kapag isinagad natin lahat, pagkatapos naglaro tayo at nagpatakbo ng mabibigat na mga application, ayun, malamang sa malamang hindi tayo abutin ng isang buong araw sa phone na to. Okay, so pag-usapan natin guys, sulit ba itong Asus Zenfone 8? Actually, para sa akin guys, ang tamang tanong, para kanino ba yung Zenfone 8? So kung ikaw yung tao na gusto mo ng sobrang bilis na phone, na talagang flagship yung performance, bago yung chipset, tapos hanggang 256GB yung storage, pero compact lang yung kanyang form factor, perfect sa'yo itong Zenfone 8. Pero kung ikaw naman yung user na ang daming mabibigat na mga application na pinapatakbo sa kanyang phone, o kaya gamer ka or mabibigat yung mga games na gusto mong patakbuhin sa phone mo, or ikaw yung tao na palagi nagtitake ng mga pictures, ng mga videos, or ikaw yung tao na ang primary concern sa isang phone ay battery life, wag to. Baka magsisi ka lang. Pagkatapos, madali ring uminit yung phone na to. So baka hindi magtagal sa'yo yung kanyang lifespan. So ulitin ko, para lang to dun sa mga tao na hindi ganun ka-heavy yung gagawin sa phone na to. Yung talagang gusto lang ng mabilis na phone para sa kanilang everyday application at bihirang-bihira kumuha ng mga videos or photos sa kanilang phone. Pero kung ako guys yung tatanungin, nag-enjoy ako at napaka-refreshing gumamit ng ganitong klaseng phone. So yes guys, maganda itong Asus Zenfone 8. So kung gusto nyo guys i-check yung latest pricing ng Zenfone 8, ilalagay ko yung link ng kanilang Lazada page dyan sa description box sa baba. At shoutout sa Asus pala sa pagpapahiram ng Zenfone 8 sa atin. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa samat-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.